Sino mag-aakala nang bumalabal ang Marcelo sa buong sambayanan? Sa likod ng mga batuhan, barilan at hulihan ay may mga nabubuhol palang mga pag-ibigan. Mga kapatid, sa gabing ito, balikan po natin ang kwento nila Edgar Hobson, Joy Asuncion, Romulo Quintanar, Lee Dinakpil, Lian Alejandro, Jose Lacaba at Mara Lanot. Para sa mga kwento ng pag-ibig na sinubok at pinatatag ng batas militar. Mga kapatid, dahil sabi ng history at sabi ng matatanda, ang puso raw ay nasa kaliwa. Tara! Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. In a matter of 3-4 minutes, could be all over. Anyari, alamin natin dito sa history. Chismis noon, kasaysayan ngayon. I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Sa pagdeklara ni Macoy ng martial law, marami sa mga estudyanteng nag-aklas mula sa rally sa kalsada ay nagdesisyong tumuloy sa armadong pakikibaka. Ang political situation at the time was yung na-realize nila na mukhang sarado na o sinasarahan ni Marcos ang daan ano, tungo sa kahit man ng reforma. Talagang obligado ka na mag-underground, obligado ka na mag-armed struggle. Ganda na ito, Bart. Pwede na tayong mag-protesta, Bart. Ayos ba, Bart? Oh, sir, Lord, oh. Okay ba ito, okay Lord? Oh? Oh, di ba? U.S. Papi lang ka, no? U.S. Papi lang ka, no? Okay lang. Ang tanong ngayon, kung mabibigyan ka pa ng U.S. visa. Huwag ganun, tol. Gusto ko pa pumunta ng Disneyland. Tama ako dyan, tol. Disneyland. Kasabay ng pag-iinit ng damdamin ng sambayanan laban kay Marcos, dalawang college students ang nagkainitan ng damdamin. Mga kapatid, una sa kwento natin, si Ed Hobson at Joy Asuncion. Dalawang taon nang mag-sweetheart itong si Edgar Hobson o Edjo at si Gloria Joy Asuncion nang ideklara ang martial law. Kilala ang palaban na student leader noong dekada 60 ang Atenistang si Edjo. Sa angking talino at tapang, naging pangulo pa siya ng NUSP o National Union of Students of the Philippines. Samantalang si Joy, simple at chillax na kolehiyala lang noon sa St. Teresa's College. Minsan may mga date kami na napopostpone kasi meron siyang biglaang meeting. So later on, sabi ko, siguro maghiwalay kami. Yung parang dapat wala siyang boyfriend. Sabi ko, dapat magpari ka. Nang matunugan ang bantang pakikipaghiwalay ng nobya, ayun, todo suyo si Ed. We talked about it in a trip, diba? Meron kaming trip. Ito ba sa China? Sa China. Kung serious siya, sabayan niya ako umuwi. Kasi paalam siya dun sa group. Okay. Kasi naiwan pa sila yun. So sabi niya, sasama, uwi siya. Di naglaon, nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Yun nga lang, hindi yata nakatakdang maging mapayapa ang kanilang buhay pamilya. Dahil isang taon matapos ideklara ni Macoy ang batas militar, napilitang sumali ang dalawa sa underground movement. Siguro nga yung passion, pagbata ka kasi you admire sacrifices. January 26, 1974, nagpakasal si Ed at si Joy. Isinabay ito sa anibersaryo ng First Quarter Storm, ang panahon ng serye ng mga protesta laban kay Marcos. Di kalaunan, nagtago ang mag-asawa at hindi na makatakataka sa mata ng militar, naging most wanted si Edjo. Napilitang maglaylaw ang dalawa at nagpalipat-lipat pa ng tirahan. At ang mas masakit, kailangan nilang mawalay sa kanilang mga anak. Para maging lihim na lang yung huli naming baby, pumunta yun sa kamag-anak ko, sa kapatid ko. Tapos yung dalawang panganay na nandun na sa kanila, doon na iwan sa kanila.
Naging aktibo sa Kilusan si Joy at si Ed. Dahilan daw para sila'y tiktikan ng militar. So ang naging collective niya si Rolly at si Benjamin De Vera. Kasi they formed the Commission for Mindanao. Lahat kami couples, ibig sabihin silang tatlo sa commission, may mga asawa. So we had the household collective. So magkakaibigan din kaming mga wives, ganyan. Hanggang noong September 20, 1982, sa gitna ng pagpupulong sa isang underground house sa Davao, niraid ito ng militar. Patakas na sana si Ed nang siya'y mabaril. Pinatay pa siya talaga. Could have been taken alive. Offering siya noon to Marcos, I think, by Enrile because parang eve of martial law, ganyan. Ang masakla pa, hindi agad nakapagluksa ng maayos si Joy. Mainit din kasi siya sa mata ng mga otoridad. Ang painful pala doon was that si dahil hindi ako makapunta doon sa wake, di ba? Nag-discuss siya, no? So, the first time I was with a family, very good friend ni mommy and daddy. Tapos may mga anak din kasi yon. So, nung nagpunta sila, nakisabay ako. In fact, so they dressed me up, ganyan. Makeup, ganun. Mga kapatid, kung akalain nyo na pagkawala ni Ejo, mas pipiliin ni Joy Asuncion ang mas tahimik na buhay, nagkakamali kayo. Sa ikalawang bahagi ng ating kwento, ang puso ni Joy ay nahulog para sa isa na namang revolusyonaryo. Nagkaroon ng ikalawang kabanata ang kwento ng buhay pag-ibig ni Joy nang makilala niya si Romulo Quintanar, a.k.a. Caroli, na naging Commander-in-Chief ng New People's Army. Si Rolly yung nag-head ng Mindanao. Pero nag-reunite kami, ano na, yung parang, ano ba yun? Parang may meeting yata sila or mag-meeting. So, ganun lang una. So, parang nagpapatulong sila. Yung mga technical, ganyan, sasakyan. At matapos ang 8 taon mula nang mawala si Ed, muling binuksan ni Joy ang puso. Nagpakasal si Joy the second time around. Bago kami nagpakasal ni Rolly, nagpaalam kami sa kanila. Sa Kilusan kasi, kailangan alam ng higher organ yung pagpasok sa relasyon. Ganyan. So nagpaalam siya na manliligaw siya. Ganun. Taong 1988, nakulong din ang mag-asawa. Pero nakatakas. At muling nahuli noong 1991. Hanggang sa sila'y mapatalsik sa Kilusan. Ang dahilan? Kinontra daw nitong si Rolly ang nagtatag ng CPP-NPA, si Joma Season, sa usapin ng strategiya at pakikibaka. Pero nabalam ang kanilang katahimikan ng tambangan ng mga armadong lalaki si Rolly noong Enero 2003 sa isang Japanese restaurant sa Quezon City. Iba pang pinatay, may iba pang nilagay din sa standing order. Na hanggang ngayon, nandiyan dyan sa standing order. Ang pinagsususpecha ang mastermind, grupo raw ni Joma Season. Diba yung Kilusan na pinag-alayan mo ng buhay, tapos siyang papatay sa'yo, yung gano'n. Parang masakit. Kaya lang sa Kilusan, mas ano, kasi nga, mas delikado yung pamumuhay, hindi mo alam kung sinong kalaban, kaibigan mo, diba? At di nagtagal, ay inako ng New People's Army ang pagpatay. Kahit mula nang nabalo ng 2 beses, natagpuan naman daw niya ang 3 tunay na pag-ibig. Pag-ibig kay Ejop, para kay Rolly, at para sa bayan. Mapait din kaya ang kinahantungan ng ikalawang kwento nating pag-ibig sa panahon ng martial law. Mga kapatid, isa po sa mga tinuturing na power couple nung dekada 80 pagdating sa aktivismo, etong si Lee Dinakpil at si, eto, ang wonder boy na kaliwa, si Leanne Alejandro. Mga kapatid, at gaya po ng mga maraming kwento ng mga aktivisang nagkatuluyan, ang kanilang kwentong pag-ibig ay nagsimula sa isang huwelga. Parang pampelikula raw ang eksena ng pagtatagpo ni Leanne at Lydie.
Nagtatakbo at nadapa si Lidi sa gitna ng kaguluhan ng isang rally. To the rescue naman si Leanne para tulungan si Lidi na bumangon. Kadapaan sila, doon sila nagkita. Kinuha nila yan si Lidi na nahulog. That started the whole thing. Cute-cute nila. Mga bata pa sila, no? Mga young kids. Parehong kilalang student activist si Leanne Alejandro at si Lidi Nakpil. Bukod sa pagiging president ng student council sa UP, wonder boy din ang pakikibaka itong si Leanne. Katropa lang naman niya sina Chino Roses, Boots Aquino, Jose Jocno at Lorenzo Tanyada. We could afford to discuss with them intellectually, matala siya. Yun. So yung mga old men loved Leanne. Pero pahuhuli ba naman itong si Lidi? Siya lang naman ang Secretary General ng Gabriela. I think Leanne found his counterpart in Lidi because Lidi is also a highly intelligent person. Siyempre, two strong personalities, parang nakakatuwa din na sila ang nagkaibigan, no? Pumantong din sa Aido ang relasyon ng dalawa. Sa masalimuot na taong 1986, ikinasal si Leanne at Lidi. Wala pa mang isang taong kasal, nagbunga agad ang pagsasama ng dalawa. Marso 1987, nang isinilang ang anak nilang si Susan. Pero, magtuloy-tuloy na kaya ang happy ever after nila Leanne at Lidi. So it was intense and passionate and I suppose exciting in the midst of martial law, no? In the midst of threats. All is well na sana ang pagsasama nila Leanne at Lidi. Perfect nga naman talaga dahil may isa ng supling ang mag-asawa. Pero nung gabi ng September 19, 1987, habang naghihintay sa gate ng headquarters ng grupong bayan, isang gunman ang nagpaulan ng bala. Ang kanyang puntirya, si Leanne, na agad namang namatay. I could not even cry over that and I wanted to. It's so deeply hurtful if we were just friends. And but we loved him deeply and so you can just imagine how it affected the lady. At sino naman kaya ang posibleng nasa likod ng pamamaslang? Naging biyuda sa edad na 27 si Lidi. Hindi na siya muling nag-asawa. At sa halip ay binuhusa lamang ang kanyang oras sa sari-saring advokasyang panglipunan. Leanne can never be replaced, no, in her life. And she had to move on. Yung involvement naman ni Lidi never faltered. It never, it never stopped. Pero mga kapatid, hindi naman po lahat ng mga kwento natin sa gabing ito ay nagtatapos sa trahedya. Meron naman gaya po nila Mara P.L. Lanot at Jose Lacaba ay isang pag-ibigang nagsimula sa pagmamahal sa letra, dumaan ang martial law. Mula noon hanggang ngayon ay patuloy na umaariba. Kilalang mga manunulat itong sila Jose Pete Lacaba at Mara P.L. Lanot sa kauna-unang UP Writers Workshop sa Baguio. Ikinasal sila noong December 1970. Kasi ganito yun eh. Kumbaga parang prepared na ako. Kasi syempre alam mo na yung sinusulat, alam mo naman utak ni Marcos. You know? So parang anything na kontra sa government, syempre blacklisted ka na. Pero mula sa mundo ng panulat, si Pete na naging reporter para sa Philippines Free Press ay sumali sa underground. Bagamat maka-aktivista rin ang simpatya, si Mara ay may ibang laban ding hinaharap, ang maselang pagbubuntis. April 1974, nadakip ng militar si Pete at dumanas ng matinding torture sa kamay ng kinatatakutang 5th Constabulary Security Unit sa Campo Corame. Day and night, night and day ang mama ko hanggang alas 12, lapas alas 12 ng gabi, naghahanap ng makakatulong para hindi siya, at least, hindi siya tortured. Gayunpaman, nagawa pa raw ni Mister na pasimpleng mag-abot ng tula kay Mara. Paglalaw nila, may nakasupong gwardiya sa tabi namin. Sa tinitingnan lahat ang pagkain, baka may sulat, baka may kodigo. Nagluluto pa ako, syempre hindi lang para sa kanya, sa buong selda. O, nagluluto daw ako. Pero may nakakalusod din mo mga
Yung sinasulat namin sa likod ng palaranan si Garillo. Munting papasangan. Kaya naman sa dalawang taong pagkakapiit ni Pete, never daw niyang nadama na pinaghiwalay sila ng rehas ni Mara. De Vera! Laya ka na! Wala na! Laki-laki naman na kasi. Hindi pa nakita yung jaywalking. Next time, wag ka na mag-jaywalking. Walang ilaw yun. Hindi ko nakita yung sign. At mga kapatid, pagkalaya na pagkalaya ni Pete. Alam niyo ba kung saan siya unang dinala ni Mara? Saan? Masayang lugar to. Quezon Lab? Halika po tayo sa fiesta kanisama si Chris. Yan o, Paris Wheel o. Ayaw niya. Si Chris ayaw na rin. Pero yun, mga pinakita ko. Tapos naglalaro kami nun, say. Ang weird, ano? Ilang minuto lang yun mula karami. Oo, wala siya kaalam-alam. May ganun pala dong aliwan. Sa ngayon ay tahimik na namumuhay ang mag-asawa sa Quezon City. Si Mara, nagguro at autor ng marami aklat ng mga sanaysay at ula, ay bahagi na ng MTRCB. Si Pete naman ay isa sa mga tinitingalang makata, screenwriter at periodista sa kasulukuyan. Ngayon, siya ay nagtatrabaho bilang copy editor at kolumnista para sa Yes Magazine. Ang kanilang nag-iisang anak na si Chris ay isa ring manunulat. Sa mga kwento nila Joy, Edjo, Rolly, Leanne, Liddy, Pete at Mara, ano nga mga leksyon ang pwede nating matutuhan? Dapat matatag ka lagi. Dapat ready ka sa anumang pagbabago, diba? So, kailangan yung paa mo, yung planted on the ground. Tama naman na ano, magmahal sa bayan, magmahal sa pamilya, at sa kapwa. Ano nga ba'y sabi ng tula ni Bonifacio? Aling pag-ibig pa ang higit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga. Wala. Mga kapatid, gaya po ng mga kwento nila Edjo, Joy, Rolly, Liddy, Leanne, Pete at Mara, napatunayan natin na may mga tao talagang hindi iniwan ang isa't isa at pinagpatuloy lang ang laban. Hindi man naging matagumpay ang love story ng ilan, tagumpay pa rin ang kanilang pagmamahal para sa bayan. Mga kapatid, ako po si Lord De Vera, nagpapaalala, ang daloy ng puso, minsan ay siya ring takbo ng kasaysayan. Pero, lagi-lagi, sabi ng matatanda, ang puso raw ay nasa kaliwa. Magandang gabi. Ito po ang History.